Kain kami ng... Ano pangalan niya, anak? Ogoy? Ogoy! Palabasin mo yun. Kakain kami ng luto ni Kuya Jake. Wow! Ang sarap naman. Tingnan niya, oh, merong pancit canton, merong kwek-kwek. Bumili si Kuya ng 3 kwek-kwek. Tapos nagluto siya ng... Yan na lang? 3? Ayan, kain tayo. Halika rito. Thank you, Kuya. Libre yan ni Kuya. Thank you, Kuya. Ayan. Ito yung sauce. Yan si Kuya Jay, nagluto siya ng pancit canton. At ako, Si Gab, wala lang. Makikikain si Gab. Tapos meron din dito makikikain si Wana. Ininit mo to, Kuya? Hindi. Hindi. Oh, okay. Isa na yan. Ha? bakit ang bibigyan mo sigara? Ha? At bibigyan mo sigara kumain? Yung katda ko. Ito yung pancit canton. Ba natin? Kanina, magkayo pa sana. Oh. Hindi. Ay! Ay! Sige, ako. Gawal si Wana. Wana! Si Wanang Maldita. Ang sarap. Tapos, this is the... Ang dami lang na, 7.20. Bilang mo? Ano mo bilang? Thank you, Kuya. Luluto sana kami ng spaghetti. Eh, ang problema, nabili na ni Kuya yung money niya. Wala pa rin kami yung money. Tatamad kasi ako lumabas. Sarap. May juice pa tayo. Ha! Ito naman yung... Kuha mo yung juice doon. Why you? Wala yung ano, ang pa. Ikaw daan. Wala rin. Ha? Kuya. Buka-buka ulit. Ah, parang Bukas, wala kaming ano na. So, mapipilitan akong lumabas bukas siguro. Not sure pa din. Pwede ka tayo bukas. Bakit ang gala? Saan mo gusto ang spaghetti? Ba't di ka kaya ka, uy? Kanina ka pa, sige miyaw dyan. Sarap.